Senior na to si Manong ah. Hindi na nakakaasikaso ng ano niya, panti. Pag hinubuan, papabayaan na lang hubo. Ano yan? Diyan ka lang. Manamban. Nangaon yung kagabi eh. Oo. Pilot sa pinaka. Patang may saging ka. Pilot ang may saging ka. Hindi, nagkakalo tayo. Umalis. Umalis. Baba ka kasi. Alis. Alin dito? May expire na yata to.
Be. Hi, Lino Bermudez. Happy New Year. Hello, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Lino. Belated Merry Christmas din. Ano ba yan, Tani? Aray ko. Shh. Alis dyan, alis. Dito ako upo. Dito ako sa lapag uupo. Kumusta na ang New Year nyo? Masaya? Made in Camburan. Hi. Happy New Year. Made in Camburan. Happy New Year. Kasi siya na, nasa lapag ako. Nakasalampak. Masakit kasi, malamig kasing upuan na yan. Oh. Ano dito? Winter. Winter sa Pinas. Ang lamig-lamig. Ito, Tani. Nangangagat ng aso. Hindi pa rin ako nakabagbagupit. Tani. Aso na to. Oh. Thank you sa pabiji mo, Lino Bermudez pala. Nandito ako sa baba, nakaupo. Malamig kasi yung upuan. Ano, ganap dyan. Ano kasi, doon ako nag New Year sa mga anak ko sa Caloocan. Kababalik ko lang kanina. Sa 2 taon na hindi nakauwi ka. Nung 31 lang ako nakapasyal ulit doon. Ano ba yan? Ano ba yan, Mumo? Alis dyan! Aso na to. Andito din ako. No. Andito din ako. Sa bagong silang ako. Saan ka sa Caloocan? Sa North Caloocan ako. Sa North Caloocan. Nag-live ako nung 31 pero saglit lang. Hala! Saan banda ka sa North Caloocan? Sa kami, bagong silang sa Phase 1. Malapit kami sa simbahan ng Santo Niño.
Mumu, mutot ka na naman. Oo, doon kami malapit. Nilalakad lang yun namin. Harap kami ng, ano yun? Pink berries, ano? Yung grocery na maliit ng pink berries. Papuntang ano? Shopwise na kalsada. Basta yung, di ba simbahan, pagpababang kalsada, yung kanan, doon kami. Doon kami sa may Grema. Ano ba yan, Tani? Hala, hindi tayo nagkita doon ah. Alam ko yan. Oo. May malapit kami sa, harap kami ng Pinkberry. Pinkberry's Grocery. Oo nga eh. Nag-live ako doon nung 31, sandali lang 25 minutes lang yata kasi maingay yung ano may nag-video okay kasi may video okay. Yung naka-silent lang ako. Tani! Si ano din nandyan, si Marie Chris Obenya, nasa phase 5 naman sila, ay phase 4. Hindi ako pag-share. Wala kasi akong ninja. Dito lang ako. Nakaupo sa baba at malamig yung upuan. Kailan pa kayo dyan sa Caloocan, Lino? Nandun din pala si Lino sa Caloocan. Ah, kala ko dyan ang bahay niyo talaga na ano eh. Nandun kasi yung dalawa kong anak sa Caloocan. 2 taon na hindi ko nakikita. Tani! Makauwi. Naubos pa masahe sa gastos kagabi. Ako rin. Mabuti nakapagtabi ako ng pamasahe. Ubos ang pera. Panghanda. Tani, halika! Tani, halika! Ikulong lang muna. Kailan ang balik nyo dito sa Alabang?
Yan na. Ay, Tanis. Tanin ka. Ay, nako. Ang hirap pa naman pumunta dyan. Yung sakayan. Ang, ang layo ng nilakad ko kanina. Pinasawat ka na naman tani ha. Simula GMA 7 hanggang doon sa may Q-Mart. Doon ako nakasakay. Malapit na naman sahod mo. Kay Whitey. Tani Po. Momo. Sit down. Sit. Eh. Laway. Ang layo din kasi dito, mahal pa. Oo. Pero mo nung 31 ang pamasahe ko sa van. Galing Star Mall hanggang Cubao 200. 6 na sakay ako papunta doon. Tapos kanina ay 1, 2, 1, 2, 3, 5. 5 sakay ako kanina din. Wala kasing dire-diretsong may mga stop over sila eh. Nung papunta ako doon, 6 na sakay ako. Tapos papunta dito kanina, 5. Medyo kanina ang medyo ang pamasahe, medyo kumonti. Di katulad nung talaga ng 200 van galing Star Mall hanggang Cubao. Sa may Farmers. Hello kapatid na Josie Cabasis. Happy New Year. Hi, Happy New Year. Kain muna ako, ate. Sige lang, Lino. Tamsak na kay Idol. Wow. Thank you sa patamsak mo, kapatid na Diyos Kabasis. At winter ngayon dito sa Pinas. Malamig, sobrang malamig. Wala lang snow. Tuwing January lang ang winter dito.
Thank you sa pa-BG mo, Lino Bertudes. Malamig din dito. Oo nga. Sa ibang lugar ka, nag-i-snow. Nag-i-snow ba ang Qatar? Dito malamig, mahangin. Yung hangin niya sobrang lamig. Lino Bertudes, naka-BG lang. Nag-live ako nung kailan ba? January 31. Pero, sandali lang kasi maingay sa labas. Dahil mayroong video okay. Nandito ako sa lapag nakasalampak. Kasi malamig yan, no? Yung upuan na yan. Malamig. Ang lamig ng panahon ngayon. Oo nga, Lino. Ayun ko. Kagabi nga sa Caloocan. Lamig. Tapos wala pa ako. Di pa ako nagkukumot. Pero pagdating na naman ng February, hanggang na yun, Mayo, summer na naman, bakasyon na. Bakasyon na sa summer. Ipon-ipon na ng pamasahe. Kumusta ang New Year, kapatid na Diyos Kabasis? Masaya ba? Ano na naman dito? Pangatlong bukas. Bawal na naman lumabas yung mga bata. Thank you sa 4 million people in the house. Work mode. Kahit 31, may kayo? Pasok? Bukas bawal na lumabas yung mga bata ulit. Antok ako ay. Lamig ko. May MLS upo sa lahat. Happy New Year. Shout out. Sabi ni Josie Cabases, MLS upo sa lahat. Happy New Year. At shout out. Shout out daw. Josie Cabases Bulagdan. Naka-BG lang. Tinignan ko yung aking revenue, ay nako, parang malabo, malayo pa. 22 lang pala, 22.98.
Nakakatamad na eh. Oh. Ah. Ano lang ako ng aking WH. Medyo bumababa na eh, yung WH ko eh. Ay, nako. Wala nang ano pag nag-i-LS. Wala nang mga tao. Nandiyan pa rin si Lino Bertudes. Thank you, Lino, sa suporta. Ah, saan ka ba sa Caloocan, Lino? Kain. Sige lang, tapos na kami kumain. Saan ka sa Caloocan, Lino? Malamig ang simoy ng hangin. Kain, sabi ni Lino Bertudes. Anong ulam mo, Lino? Anong ulam mo?
Ako'y magpapaalam sa inyo. Salamat sa pag-share sa aking live ngayong January 2, 2022. At nag-update lang naman ako. Thank you, Lino, sa pagpunta. At kay Jessica Basis Borlagdan, thank you sa patamsak nyo. Kahit ngayon lang, okay na yun sa akin. Ang mahalaga ay, bakit ganito? Pala. Thank you, Linog. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Good night. Happy New Year. Bye. Thank you, Jessica Basis, Borlagdan. Bye.